Ang kwentong ito ay ipinadala ni Burgos. Nangyari ito taong 1989 sa probinsya ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po sa lahat ng masugid na tagapakinig mo, Captain Kokak. Nawa ay nasa mabuti at ligtas kayong kalagayan sa mga pagkakataong ito. Matagal na po akong nakikinig sa mga kwento nyo, buhat pa sa YouTube. At nawa ay mabasa at maitampok nyo itong kwentong ipinadala ko na nangyari noong binatilyo pa lamang ako, taong 1989, sa isang probinsya kung saan kami dating nagtago, sa Cotabato. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Burgos. Laking Cebu po ako. Sa edad na 16 ay hindi ko natapos ang aking pag-aaral sa sekundarya, kung saan sa ang grupo ng barkadahan ako napasama. Naaaminin kong gumagawa ng hindi kaaya-ayang mga bagay, partikular sa lugar namin. Kumbaga, salot kami ng lipunan. Kami ang mga nasa likod ng mga nakawan, ng mga kalabaw, kambing, at kung ano-ano pang mga alagang hayop ng mga naninirahan sa lugar namin. Pati nga sa mga karatig bayan ay tumitira rin kami. Hindi namin pinapalagpas yun dahil pera din naman yun. May isang pagkakataon na pinagtangkaan naming nakawan ang isang mayamang naninirahan sa kalapit na bayan. Nakita kasi ng isa kong barkada ang aso ng mayamang yun. Tuta pa. Isang maliit na German Shepherd. Sabi niya ay madali lang daw naming makukuha yun at mahal kapag naibenta namin. Mga alas 3 ng madaling araw nang simulan naming gawin ang aming plano. 4 kaming lumakad. Hindi kataasan ng pader na pumapalibot sa malaking bahay. Kaya ako na ang nagpresentang umakyat at tumawid sa bakod. Ang 3 kong barkada naman ay naiwan sa labas para magmasid kung may darating na tao. Pagbaba ko sa kabilang panig ng bakod ay nakita ko kaagad ang nakahigang tuta. Tuwang-tuwa ako noon dahil sa isip-isip ko ay hindi na ako mahihirapang kunin yon. Akmang lalapitan ko na ang tuta nang biglang may tumahol ng sunod-sunod. Hayop na mga kabarkada ko. Hindi sinabi na bukod pala sa tutang kukunin namin ay may 2 pang naglalakihang German Shepherd doon. Nagmadali akong sumampa sa pader, pero naagat ng isang aso ang pantalon ko. Ang mga kabarkada ko naman sa labas ay nagsitakbuhan na papalayo. Narinig ko pa silang sinabi na iwan na lang daw ako. Maya-maya ay lumabas ang isang lalaki at 2 pa na sa tansya ko ay mga alalay niya. Tumango ang lalaki at naging hudyat yun para gulpihin ako ng 2 alalay niya. Pilit akong pinapaamin kung sino ang mga kasama ko. Halos pumanaw na ang ulirat ko pero hindi ko sinabi kung sino sila. Doon ay narinig ko ang tinig ng lalaki na nagsabing tama na ang pambubugbog sa akin at ipasok ako sa loob ng bahay. Doon ko nakilala ang lalaki. Itago na lang natin siya sa pangalang Boss Brian. Natuwa pala siya sa akin dahil kahit bugbog sarado na ako ay hindi ko ikinanta ang mga kasama kong nagtangkang pagnakawan siya. Dahil doon ay kinuha niya ako bilang tauhan. Ako ang lagi niyang isinasama kapag may transaksyon sila ng ipinagbabawal na gamot. At isa rin ako sa nagpapakalat nito sa ilang bahagi ng Cebu. Hindi ko akalain na malaking pera pala ang kinikita ni Boss Brian sa mga gawaing iyon. Malaki rin ang ipinapasahod niya sa akin at sa ibang tauhan
kada buwan. Kaya nakaipon ako ng malaking halaga. Pero isang araw ay nagkagulo sa bahay ni Boss Brian. Nagmamadali ang lahat dahil natunugan ni Boss na susugurin kami ng otoridad. Sinabihan niya ang mga tauhan na magwatak-watak muna, habang isasama naman niya ako sa Cotabato para magpalamig. Hindi raw kami mahuhuli roon sa lugar ng mga kamag-anak niya dahil liblib daw yon sa kabundukan. Handa na si Boss Brian at ang ibang tauhan niya. Sa isang pantalan ay may nakaabang na malaking bangka na sasakyan namin papuntang Cotabato. Pagdating doon ay binigyan niya ng pera ang mga tauhang naiwan sa bangka. Sumakay lang kami ng bus papunta sa aming destinasyon. Mas mabuti raw na dalawa lang kami para hindi paghinalaang nagtatago kami sa batas. Bumaba kami sa isang gilid ng bundok. Mula roon ay lalakarin na lang daw namin paakyat dahil nasa pusod ng bundok ang baryo ng mga kamag-anak niya. Napakatahimik sa kamundukan pero hindi ako natakot. Iniisip ko noon, ano pang dapat kong ikatakot? Dalawa kaming salot ng lipunan na marami nang sinira ang buhay. Kung tutuusin, sila ang dapat matakot sa amin. Halos 6 na oras kaming naglakad paakyat nang unti-unti naming marinig ang mga tinig na parang nanggagaling sa nagkakasiyahang tao. Nagtaka si Boss Brian dahil sa tansya niya ay 12 oras dapat ang lakaran bago marating ang baryo. Bakit parang napabilis kami? Konting lakad pa ay nasilayan na namin ang mga kabahayan. Tila maliit na baryo yon, kung saan ang mga tao ay nakasuot ng kakaibang damit. Lumapit pa kami at kitang-kita namin na sa sahig ay nagkalat ang mga hilaw na karne ng hayop na kinakain nila. Biglang napatingin sa amin ang ilan sa mga naroon. Baka sa kanilang muka ang pagkagulat at galit kahit wala kaming ginagawang masama. Doon na sumigaw si Boss Brian. "Burgos, tumakbo ka na! Mga aswang yan!" Pero hindi ako natinag. Paano ako matatakot? Meron kaming tig-isang baril. Nang bigla, ang iba sa kanila ay tumuwad. Nang tumingala ang mga yon, kitang-kita ko ang pagbangis ng kanilang mga muka. Parang umiiyak na ewan habang tululaway ang bibig. Hindi naging hayop ang katawan nila, pero nagsitulisan ang kanilang mga ngipin. Binunot ko ang baril ko at itinutok sa kanila. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ko ito maiputok. Nakaramdam ako ng matinding panlalamig dahil sa takot. Sa kalituhan ay hindi ko namalayan na isinakbit na pala sa akin ni Boss Brian ang bag na naglalaman ng aming pera. Itinulak niya ako at sinabi, "Burgos, tumakbo ka na at huwag kang lilingon." Tumakbo ako ng mabilis ng walang lingon-lingon. 2 putok lang ang narinig ko at pagkatapos ay ang nagsisigawang tinig ng mga aswang na tila nagkakasiyahan. Takbo lang ako ng takbo kahit hindi ko alam ang direksyon hanggang sa mawalan ako ng lakas at tumumba sa lupa. Sa kabutihang palad ay may lumapit na grupo ng 8 kalalakihan na may mga bitbit na matataas na kalibre ng baril. Pinainom nila ako, ipinagluto at pinakain. May mga tinanong sila pero wala akong sinagot. Inihatid nila ako sa bayan, pero ang bag na may pera ay kinuha nila bago sila bumalik sa bundok. Nawa ay magustuhan nyo ang kwentong to. Sa ngayon ay nagbabagong buhay na ako bilang karpintero sa isang ahensya. Kinalimutan ko na ang nakaraan noong salot pa ako ng lipunan. Pero ang hindi ko malilimutan ay ang gabing isinama ako ng dati kong boss
sa bundok ng Cotabato, kung saan kami napadpad sa baryo ng mga aswang.